back! So, taod-taod man ko wala naka-vlog kay busy ang kinabuhi. Busy ko kay recently na banggaan ang ako ang sakyanan while naka-park gawa sa ako ang flat. So, to na busy ang kinabuhi, dili na gyud masalvage ang ako ang sakyanan, di na nato sa ma-save. So, kinahanglan nato sa ilisan. So, mo to nag-ilis po kong sakyanan. Makita ninyo ugma si Tanji, ako ang new car, compact SUV off-roader na lang akong giilis kay para dili siya dali ibuli sa dalan. Kay luoy kay si Ruby katong red car na ko gibuli siya. Anyways, nagbalik ko og vlog kay we're going to Hokitika and Rifton. Gabi pa man ron, ugma mi mugikan 5 AM. So magpakasyon mi dito sa West Coast sa South Island sa New Zealand. So let's go back and I'm better. Ito mag-camping mi. It's a campsite. Kaso dili mi mag-tent. So piki siya nga camping. Dili mi mag-tent kay kaning unsa ni? Nag-cabin rami kay winter man gud. Nya kung mag-tent mi buknaw tapos kuan, pero dili to mahalon nga cabin mong gikuan. Cabin ra siya dito sa campsite nga kaning common ang toilet, common ang kitchen. Pero we'll make do kay dili man ta mga dato. Camping nga dili mag-tent. Camping ra gyapon. Pero join us in our journey tomorrow. So tulog na ko. Bye. Time check. Alas 5:26. Lihok na talihok kay sa buntag nga balita unsang imong ikaingon sa ato ang kung ata paingon ug kung unsa nga mga lugar ang ato ang pangatuan ug sa imong gibati nga manlaat ta karong adlaw nganong wala mga kaibigan. Ano sa tilagan din na to doy? Bulot yung kubal to doy. Di ba? Magkawata na dito. Sa may na dito. Okay lang may ka-istorya oy. Mag-andam na may. Let's go. Perting hugawa na ilaba pero kay more on hiking maningalaag ang kinahanglan ko mag rubber shoes rap ko'y Mirel kay di po ko dato so agwanta sa itong rubber shoes hiking bahalag is snowy manag-brush na kaya po ang hininga ba upang gahapon. Shampoo is done mga madlang people. Nagsampo ko din itungod kay para mura kong naligo. Nagsampo ko kay katulak kong ulo. Ayaw mo pang buo.
vlog. Kuan dia oh. Peep that. Peep that. Yari tisa nagkadlawon ang camping. Ano na. We're going on a trip on our favorite rocket ship. This is Tangi. Meet Tangi, guys. It's a bit luxurious back there, right? So it's quite good. Woo! They go! We're going to the West Coast. Okay na? Hello? So naalami karon sa Kumara. Pila ka hours away? About 3 hours away from Christchurch. Wala pa mi katilaw sa lang pagkaon diri pero sulayan nato nagpalit mi pay og kape. Lego. So mo ni diri siya, the Empire Cafe. Naara ni siya sa Kumara. Sulayan ninyo. At bang siya ni Carrie Dillon. Kailan mo Carrie Dillon? Tara. Kuan na siya kanang the woodworker. Bacon, ano saan ako? Bacon and cheese, imo ha? Steak and cheese. Kasi oh, gabalas-balas ang baba oh. Very nice. Lami kay lahang pie. Unsa itong ako ah? I had like bacon and cheese and yours was steak and cheese. And the pies were really great though. Like they're surprisingly awesome. Yeah. So we're about, I think, an hour away to Hokitika. So, dool-dool na mi. So, let's continue our journey. Let's go! Ay. Hokitika na. Kay balo mo, diri sa Hokitika, wala lang, sudad lang siya. Walang kuyakin. So, mo na yung Hokitika. Muna, maura na ilang kuan dali. Ngano di? Hindi kinakon bro poblasyon. Wala, gamay ra siya nga town. Tapos adto ta sa ilang coastal area diri kay naa didto ang murag tourist attraction gyud pero mao na ilang little town center. O ipan din ang kamera dito ano. Puya po kay nimo ngano kinahanglan pa kasuguon. So, nami diri sa main syudad sa Hokitika. Na diri lang beach access. So let's go. O gusto mo magpalit-palit og mga kuan-kuan, whole street ni siya, sandwiches na apil taman dito. So mao ni ang map sa ilang kuan, so nata dire we are here. Dayon mao ni Hokitika driftwood sign kana. Dayon sa unahan na ay katong ancient what is this? Shipwreck. So we'll try and see that one as well. There you go. Naami sulod sa kaning bunker. Naami sulod sa bunker kay sa unang panahon kung magubat diri sa coastal area diri man ako ang sundalo para magkuan pusil-pusil. So as usual nga panahon sa New Zealand wala na pod. Murag shit. Beach access. Our next stop is Hokitika Gorge. Katong blue kayo tubig nga suba. Nga dili maliguan kay makamatay. Lego. Alam mo ba? Alam mo ba? Alam mo ba? Nanamisa. Nanamisa sa Hokitika Gorge manulod na ta. Bahalag kusog ang ulan. Explore gyapon kay sa ahay ra gud ta diri nya. $200 na kung gastos gasolina. Atay. Ali na. So it's raining a shit. And I forgot to bring some Panadols with me. And I'm pretty sure
when we get to our like Airbnb, the cabin that we've rented, when we get there, I'm gonna feel shit and I'm gonna feel like feverish and all those stuff. So we'll try and buy some on our way there. Unsay mong ikaingon sa imong rugged shoes? Fernando shoes. In life, there are challenges. But just work hard and everything will be okay. Drama ra ni mientras galakaw ba para inspirational kunuhay. Grabe sa sapatos. So, we're here sa Hokitika Bridge. Taga kang cellphone rin ba? Pagkat mo cellphone patay, impas, wa pa na impas. Impas sa cellphone nga, wa pa na impas. Naay video na ako nakita nga video nga vloggers nga water rafting diha. Pero wala man mi raft. Naa ang water, pero wala lang tay raft. So, sturdy kay ilang bridge kani nga kabilya ko ani siya numero 12. So naami diri sa isa pa ka viewing deck diri sa kuan Hokitika Gorge. Na diri ang unsa ni? Na diri ang gorge. Ang river mo ni siya. Tapos na diri nga part sa ubos. Manto ta dito later. Ang katong pwede ka kana bitong yagyag og gold. Then pwede ka maligo pero kung mamatay ka imuha na ng problema. Kay dili man siya advisable kay kusog daw ang kuryente. So diri sa Hokitika Gorge wala lang anong ibalik-balik na ko ang gorge. Wala lang color blue siya nga kuan nga suba then wala maura tsada. Oh, di ba lang tawa oh. Oh. Nang tawa oh. Oh, di ba kapete ka abroad gid siya. So, kani diri nga bridge mo na ni apang kaduhang bridge diri sa gorge. Wala mi actually kabalo kung pila ka minutes antud mo adto sa Tumoy pero sulayan na to adto sa Tumoy. Dool sa diri. Okay, para mapakita na to kung ahatagikan. So calm kaysa nga tubig ng taon sa kuano sa surface pero sa ilalom ana nagkuan na siya nagkanang ganan na gawmido na siya sa ilalom. So dito tagikan katong naay duwa ka kuan dito ana sila na nagpicture diya tagikan ka ganina. Bawal ang drones diri sa Hokitika Gorge tapos it is about 150 meters per 5 minutes. Per 5 minutes? I don't know. But mo na yung amo ang route nga gitake diri mi ginagikan tapos nituyok mi first bridge dayon second bridge din ana mi diri car park na diya. Car park na din toilet. Yes, makalibang as dyan. So always ta mag seatbelt. Safety first. We don't condone unsafe practices. Unsafe? So mo to, we're back in the car and we will be we will be going to Rifton now to our cabin, which is I'm not too sure, but it is probably like an hour away from Hokitika. So we're going there and we'll meet Mama V, Vicente. We'll meet the fam there. So let's go. We'll drive again.
So guys, nanami sa mo ang camping site, ang Rifton Motor Camp. Muna sa dire. So ako ang nabayad sa ato ang motor camp is nagkabin raman mi. Among cabin is for 2 nights, $138. So barato ra kay siya. So let's go adto ta sa mo ang cabin. Pero hapiton sa apod nato ang amo ang giluto nga panihapon. Mas maayo siya na may mga gamit ilahang common kitchen dire, pero mas maayo siya nga kaning magdala mo inyong condiments kay para namoy itimpla sa inyong everything. Mao to ang caravan nilang mama. Dayon na dire ang kitchen. Common pod ang ang bathroom and everything. Dirita sa kitchen. Dayon. So muna ang kitchen. So cut out ta sa katong nagluto mi. Ambot na mi diri sa camping site. Magluto mi panihapon. We got pork. Seasoning ra dayo salt and pepper. Seasoning retirada ani. Muna yung giluto, roast potatoes or roast pork, because we're Filipinos and we always eat meat. We don't have any rice though, but that's fine because we got potatoes, less carbs, but still the same heavy feeling. I don't know. Let's go. Oh yeah, we gotta lusot ta sa pika side sa kitchen. Kaya natin diri ang cabins o ubang mga caravan and tents, and you know, we've got like the outdoor dining area, cafeteria. And nami diri cabin cabin number 8. Ang kanisa nga cabin good for 2 ra gid na siya. So Ako'y abribe. No, nasa akong okay. Tanaw na to guys ang ilahang cabin kung unsay itsura sa ilang cabin. pag istorya pag mo istorya ka kay ang mic isara. So Oh wow, it's warm in here. wow. Woo! So mo na yung mong cabin guys. Sige, magkwanta. Warm ilang cabin guys. Mag little tour. So I think their cabin is worth it for like well for $138 di na po for kagansi 2 hon diri uy. $138. So diri ta itor ta mo na diri ang portahan. Na portahan na nagkana suga sa piniriso. Dayon higdaanan. Dayon sa amin. Not bad. Maura naaday mi fridge. Naami mo ko galingong fridge, nami kaugalingong heater, bread toaster, water heater. Ang amo ang fridge puno na og ipakita diri ipakita. Di gina mawala settings. Di gina mawala. Basa na kaya ko antiin. Nindot man din ang phone kay magka-heat na mo gid. So we're here in our I was about to say flat, crazy. In our cabin. It's called cabin. Fucking hell. But yeah. We're here now and we're about to eat our dinner. Si mama type shit, yeah. Si mama makalagot kayo, nagsugbamig, daghan-daghan nga karne, duha ra ka gutad gibilin. Hagas ba? Kakards. Ube disal? Kuya Teven? Kakards. Sumuna niya itong paniyapon. Kakards. Mulay tuyo, grabe ka uga. Pistol. Kakards. Ang kabaan yung kagib. Ako guys, I've been in caloric deficit for about 3 weeks now. So I have cut down in rice, and I've been eating like potatoes and carrots for like 3 weeks now. So I've been cutting down in rice since then. So it's about 3 weeks now, and look at that. Look at the progress, man. Like abs through the shirt, man. Like that's crazy.
We met a nice guy in the kitchen though. He talks a lot, but he's English. Wala mi kabalo kung saan sa kadugay nagcamping diri pero siya rag iyang ero ang nag-uban. Ano sa ganahan daw sa Filipinos. Kay hardworking daw. Banatan niyang karne oh. Muragi atay. Hipokrito ra kayo kung nag-cut down kog carbs tapos ang ending kay dako kay botelya sa Coke. But at least it's less. I might drink Coke, but I've been consuming like less carbs in a way. Back when I was like in my last years in college, I was like 75 kilos and my face is all bloated and shit. Come on guys, you guys take care of yourselves, okay? Be fit, have that discipline, have that motivation, have that I'm talking a bunch of shit right now. So this is the last part of our video, guys. Naingon ko ganina nga maglakaw-lakaw mi sa little town diri no at night. And as guys from Christchurch nag-expect mi nga na tugs diri. Tapos naamay ginagmay nga mga pubs and like a little bit of fun. But mga gores ang mga na which is not bad. Pero hatag na lang nato sa ilaha. So magubot-gubot pa ta dito, magapil-apil pa ta. So muna ni last part sa ato ang day 1. Hit subscribe para sa ato ang day 2. Pero naragod po na ninyo kamurag mag-igo. Wala po kayo mabuhat alag di po mo ganahan sa kuha. Pero dili mo. Hey! Come on! What are you doing here? So muna to, last parts of vlog. See you on our day 2. Vincent! Say bye!